Marshall Peak, Kabanata 3769 Pakikiba ka ng dugo, kung itago man o hindi ni Old Chen ang anumang bagay sa kanyang sarili, hindi na kailangang mag-alala. Dahil nanumpa siya sa kanyang martial heart, kailangan niyang magbayad ng halaga kung sinubukan niyang linlanggan siya. Kung may lumitaw na kapintasan sa kanyang martial heart, wala siyang pagkakataong maging isa sa mga great emperor sa buhay na ito. Masasabing hanggat maaari nilang makuha ang unang kamay na impormasyon, kung gayon ang tatlo sa kanila ay tiyak na makakalamang sa darating na Great Dao Battle at magkaroon ng mas magandang pagkakataon na maging isa sa mga Great Emperor. Sa pag-iisip nito, ito man ay ang nasa katanghali ang gulang na babae o ang ibang lalaki, hindi nila maiwasang mapatitig sa batong demonyo na nag-aapoy ang mga mata, na parabang ang nasa harapan nila ay hindi ang demon race na kinasusuklaman ng lahat, ngunit isang plato ng masasarap na pagkain. Sa sandaling ito, biglang nagbago ang ekspresyon ni Old Chen, na nag-e-explore sa mga lihim ng knowledge sinang batong demonyo, at biglang sumabog ang kanyang aura. Ang nasa katanghali ang gulang na babae at ang isa pang lalaki, na nakatutok sa pagsugpo sa batong demonyo, ay nahuli at pinalipad. Anong ginagawa mo? Galit na galit ang isang lalaki, iniisip na may natuklasan si Old Chen na hindi kapanipani walang impormasyon at ayaw niyang ibahagi ito sa kanila, kaya bigla niya silang inatake. Kung ito talaga ang kaso, maaari lamang itong mga hulugan na si Old Chen ay maikli ang paningin. Ngunit pagkatapos ng isang sulyap, nakita nila na ang sitwasyon ay hindi tulad ng iniisip nila. Ang kalagayan ni Old Chen. Mukhang. Medyo nababaliw si Old Chen. Napansin din ang nasa katanghali ang gulang na babae ang sitwasyon at sinabi habang nakatingin sa harapan. Sa sandaling ito, dalawang daloy ng dugo ang umagus mula sa mga mata ni Old Chen. Hindi lamang iyon, Ngunit ang kanyang mukha ay namula rin at ang isang marahas na divine sense ay sweep out na parang tubig, na parang naging demon race. Zu. Zuli. Kinagat ng matandang Chen ang kanyang mga ngipin at umungal, ang kanyang anyo ay sumore-suray pabalik na parang hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Pagkatapos, bumagsak siya sa lupa na may dugong bumubulusok mula sa kanyang bibig at ang kanyang aura ay mabilis na hamina. Ano? Namutla ang magandang mukha ng nasa katanghali ang gulang na babae habang likas niyang sinusuri ang sitwasyon sa kanyang paligid. Ano ang ibig sabihin ni Zuli? Natural na alam ng peking emperor ng Star Boundary. Ito ang Demon Saint ng Demon Territory, isang pag-iral na kapantay ng Great Emperor. Ngunit, maaari bang pumasok ang isang Demon Saint sa Mysterious Heaven Palace? Soul Restriction. Sa kabilang banda, mabilis ang isip ng lalaki at agad na naisip ang pangunahing punto. He exclaimed may soul restriction spell ang Stone Demon Knowledge Nalin Nalinlang tayo, nang marinig ito ng nasa katanghali ang gulang na babae, na pagtanto niyang hindi pa nakapasok si Zuli sa Mysterious Heaven Palace. Sa halip, nag-iwan siya ng ilang uri ng paghihigpit sa isipan ng Stone Demon, dahilan upang mapatay si Elder Chen. Iligtas. Iligtas mo ako. Patuloy na umaagos ang dugo mula sa mga orifice ni Chen Lauki habang siya ay sumisigaw ng tulong kahit na ang dalawang peking emperor sa tabi niya ay malinaw na naramdaman na ang kanyang banal na pag-iisip ay nakikipaglaban sa isang uri ng kapangyarihan. Hindi na kailangang sabihin, ang kapangyarihang iyon ay nagmula sa Demon Saint Zuli. Nagkatinginan ang nasa katanghali ang gulang na babae at ang lalaki at nakita sa mga mata ng isa't isa ang pakikibaka. Napakahusay ng katanyagan ng Demon Saint. Wala talaga silang lakas ng loob at kumpiyansa na lumaban sa kanila hindi magiging sulit kung hindi nila mailigtas si Old Chen at sa halip ay nakulong sila. Gayunpaman, hindi nila kayang makita si Old Chen na ganito nang walang ginagawa. Bukod pa rito. Malamang na nag-iwan lamang si Zuli ng Soul Restriction Spell sa Knowledge sinang Stone Demon. Dapat ay limitado ang kapangyarihang magagamit niya. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, lumipat silang dalawa sa gilid ni Old Chen at bawat isa ay nagturo ng isang daliri sa kaliwa at kanang bahagi ng nuon ni Old Chen. Ang kanilang banal na pag-iisip ay lumakas. Sa sandaling ito, walang pakialam ang dalawa. Ang kanilang mga avatar ng kaluluwa ay sumugod sa knowledge scene ng Old Chen. Pagkatapos, nagbago ang ekspresyon ng medyo may edad na babae at lalaki. Makalipas ang mahabang panahon, biglang nagmulat ng mga mata ang nasa katanghaliang gulang na babae at lalaki, at pareho silang hingal na hingal habang bumungad sa kanilang mga mukha ang pamumutla. Nagkatinginan silang dalawa at nakita ang takot sa mga mata ng isa't isa kami ay pabaya, nagnganga ang mga ngipin ng nasa katanghali ang gulang na babae. Ngunit sino ang mag-aakala na si Zoli ay mag ng Divine Clone sa isip ng isang half-saint? Kahit na siya ay isang demon saint, ang pamamaraang ito ay hindi walang pasanin para sa kanya. Gayunpaman, sapat na ang isang Divine Clone upang maging ng pagkahulog ng tatlong peking emperor sa isang mapait na labanan. Ang kapangyarihan na magagamit ni Zuli ay maaaring hindi mas malakas kaysa sa sinuman sa kanila, ngunit ang paraan ng paggamit niya ng kanyang kapangyarihan ay higit na nakahihigit. Bukod dito, ang larangan ng digmaan ay ang dagat ng kamalayan ni Old Chen. Parehong natigilan ang medyo may edad na babae at lalaki. Sa kabaligtaran, ang Divine Clone ni Zuli ay maaaring kumilos ng walang pagpipigil. Bagamat ang mapait na labanang ito ay pumatay sa Divine Clone ni Zuli, hindi maliit ang presyong ibinayan nila. Napasulyap ang lalaki kay Old Chen at isang masakit na ekspresyon ang lumitaw sa kanyang mukha. Old Chen, siya. Lumamlam din ang ekspresyon ng nasa katanghali ang gulang na babae. Bagaman ang kanyang buhay ay hindi nanganganib, ngunit. Sa puntong ito, siya ay napabuntong hininga ng malalim. Maghanap muna tayo ng mauupuan. Mungkahi ng lalaki, iyon lang ang magagawa natin. Ilang sandali pa, ang nasa katanghali ang gulang na babae ay humantong sa isang kweba. Matapos makumpirma na walang panganib sa loob, nagpadala siya ng mensahe kasama ang kanyang divine sense. Pagkaraan ng ilang sandali, dinala ng lalaki ang walang malay na Old Chen sa kuweba at inilagay siya sa isang malinis na lugar. Pagkatapos, tumalikod siya at nagayos sa labas ng kuweba. Sa pagkakataong ito, walang malay si Old Chen sa kabuoang tatlong araw. Pagkatapos lang ng tatlong araw ay unti-unti na siyang nagising. Bilang isang peking emperor, bagamat wala siyang malay, alam niya ang sarili niyang sitwasyon. Nang imulat niya ang kanyang mga mata ay agad na napatingin ang dalawa niyang kasama nagaalalang tanong ng nasa katanghali ang gulang na babae. Kumusta Chen, ano ang nararamdaman mo? Mahina ang pagubo ng matandang Chen at pinilit ang sarili na umupo. Napangiti siya ng mapait, sa pagkakataong ito, talagang nagpunta tayo para sa lana at umuwi ng gupit. Ang isa pang lalaki ay nagsabi. Sino ba ang mag-aakala na si Zoli ay gagawa ng ganoong mga pagsasaayos? Old Chen, ikaw. Itinaas ni Old Chen ang kanyang kamay upang pigilan sila. Alam ko ang aking sitwasyon natatakot akong hindi ko magagawang lumahok sa laban ito ng Great Dao. Ang kanyang ekspresyon ay maaaring ituring na walang malasakit, ngunit kapwa ang nasa katanghali ang gulang na babae at ang lalaki ay nakikita ang matinding kalungkutan at hindi pagpayag sa mga mata ni Old Chen. Sino ang handang tanggapin ito? Ang labanan sa Great Dao ay isang engranding kaganapan na magaganap lamang isang beses bawat ilang sampu-sampung libong taon. Maraming peking emperor ang hindi makakakuha ng pagkakataong ito kahit nagugulin nila ang kanilang buong buhay sa paghihintay para dito. Sa wakas ay nagkaroon siya ng pagkakataong makapasok at magsikap para sa rurok ng Marshall Way. Gayunpaman, pagkatapos ng maikling panahon, nahulog siya sa ganoong estado. Bagamat nakaligtas siya sa tulong ng kanyang dalawang kasama sa labanan ng mga espirito, ang kanyang espirito ay lubhang nasugatan. Ang ganitong uri ng pinsala ay naputol na ang kanyang martial path kung tungkol sa pinsala sa kanyang espiritu, malamang na hindi na siya makakabawi sa buhay na ito. Ilang sandali lang ay nahulog siya sa antas ng isang peking emperor. Masasabing ang labanang ito ng Great Dao ay wala ng kinalaman sa kanya. Mapalad din na ang lakas ng isip ni Old Chen ay hindi pangkaraniwan. Kung ito ay isang taong may bahagyang mahinang lakas ng pag-iisip, malamang na nabaliw na sila kaagad. Ito ang kapalaran. Gayunpaman, Upang makakuha ng ganoong impormasyon, ang sakripisyon ng matandang ito ay hindi nawalan ng kabuluhan. Tumawa si Old Chen na nanghina sa sarili. Natawa ang matandang Chen sa kanyang sarili, at pagkatapos ay tumingin sa kanyang dalawang kasama na may tame time na ekspresyon. Ang impormasyong ito, anuman ang mangyari, ay dapat ipasa at sabihin sa iba pang mga kasamahan. Hayaan silang maging mapagbantay, at huwag sundin ang aking mga yapek. Huwag kang mag-alala. Kapag may nakilala tayong iba, talagang sasabihin natin sa kanila. Mataimtim na tumango ang nasa katanghali ang gulang na babae. Napabuntong hininga ang lalaki. Sayang, kung pwede lang gamitin ang Space Spirit Bid. Pagkatapos nilang makapasok, nadiskubre agad nila ang disbentahan ng Space Spirit Bid na hindi nagagamit. Dahil dito, hindi man lang nila maipasa ang ganoong mahalagang impormasyon. Ilang araw na kayong sumama sa matandang ito. Huwag na kayong mag-aksaya pa ng oras dito. Umalis na kayo dali. Kapag palalampasin ninyo ang pagkakataong ito, isang libong kamatayan ang mamamatay nitong matandang ito. Kayong dalawa lang ang kaya kong problem na isama ang matandang ito. Sinabi ng nasa katanghali ang gulang na babae. Kung magtitiwala si Old Chen sa amin, natural na itataya ko ang aking buhay para matiyak ang kaligtasan ni Old Chen. Ngumiti ang matandang Chen, bakit hindi ako magtitiwala sa iyo? Tumango ang medyo may edad na babae at inilabas ang One Realm Bead. Hiniabot niya ang kanyang kamay kay Old Chen at sinabing, Paumanhin, nakahinga si Old Chen at agad na hinayla papunta sa One Realm Bid. Sa kuweba, nagkatinginan ang nasa katanghali ang gulang na babae at ang kanyang kaisa-isang kasama at sinabing, Umalis na tayo, mas mahalaga na mabilis na mahanap ang iba. Walang pagtutol ang lalaki. Sa loob ng One Realm Bid, malungkot ang ekspresyon ni Old Chen. Dalawang agos ng luha ang Dom Aloy sa kanyang mga pisngi. Wala pang sampung araw mula nang buksan ang Mysterious Heaven Palace, sumiklab ang mga labanan sa lahat ng dako. Sa tuwing magtatagpo ang Peking Emperor at Half Saint, magkakaroon ng away. Ang mga Peking Emperor ng Astral Boundary ay mas pinigilan. Kung tutusin, mas marami ang Half Saint. Wala silang alam tungkol sa sitwasyon sa loob ng Mysterious Heaven Palace at nasa likod sila sa mga tuntunin ng impormasyon. Bago sila magkaroon ng malinaw na pagunawa sa sitwasyon, hindi nila nais na magdulot ng labis na gulo. Gayunpaman, kung mayroon silang ganap na kalamangan sa mga tuntunin ng mga numero, tulad ng grupo ni Old Chen, hindi nila taputol na alisin ang isa o dalawang half-saint. Kung ikukumpara sa mga peking emperor, ang half-saint ay mas agresibo. Sa tuwing sila ay may kaunting kalamangan, sila ay magiging walang awa. Sa loob lamang ng sampung araw, ang bilang ng mga peking emperor at half-saint na namatay sa Mysterious Heaven Palace ay umabot na sa lima o anim. Ang bilang na ito ay lubhang nakakatakot kailangang malaman ng isa na ang labanan sa pagitan ng dalawang kaharian ay nagaganap sa loob ng napakaraming taon. Daan-daang milyong cultivator mula sa magkabilang lahi ang lumahok, ngunit isang dosenang o higit pang mga peking emperor at half-saint na eksperto ang namatay. Makikita ang kalupitan at pagdanak ng dugo ng labanan sa pagitan ng Great Dao. Sa paglipas ng panahon, natagpuan ng mga peking emperor at half-saint na eksperto ang kanilang mga kasama at naglakbay ng magkasama. Gaano man kalaki ang Mysterious Heaven Palace, mayroon itong sariling limitasyon. Ang bawat isa ay nasa iisang lihim na kaharian, kaya may mga pagkakataong magkasalubong sila. Gayunpaman, hindi mahalaga kung ito ay isang peking emperor o isang half-saint, hanggat sila ay namatay sa Mysterious Heaven Palace, sila ay agad na magiging mga tuyong bangkay. Parang may kung anong kapangyarihan ang humigop sa kanila ng tuyo sa pagkamatay ng mga masters, ang malabo na magulong enerhiya sa higanteng hurno sa pinakamalalim na bahagi ng Mysterious Heaven Palace ay naging mas solid. Lalong lumiwanag din ang dilim na bumabalot sa paligid. Ho! Oh. Sa Small sealed World, huminga ng mahina si Yang Kai. Unti-unting nawala ang berdeng ilaw sa kanyang katawan. Ang mga pinsalang naiwan ng labanan sa Half Saint of Demon Race ay tuluyan ng nakabawi. Hindi lamang iyon, pagkatapos matuno ang karanasan at mga natamo at natalo sa labanang iyon, unti-unti ding napagtanto ni Yang Kai ang kanyang mga pagkukulang. Pagkatapos ng lahat, iyon ang unang pagkakataon na nakapatay siya ng half saint sa kanyang peak state. Lahat ng uri ng detalye ay paulit-ulit na nagre-replay sa kanyang isipan nitong mga araw na ito. Kumpiyansa si Yang Kai na kung bibigyan siya ng isa pang pagkakataon, tiyak na may baba niya ang half saint na iyon sa pinakamaliit na presyo. Hindi siya makakaranas ng ganoong kabigat na pinsala. Gayunpaman, kung gusto niyang patayin ang kabilang partido, kailangan niyang magbayad ng isang presyo. Kapangyarihan, at kapangyarihan. Sa ngayon, isa lamang siyang high rank Demon King. Kung maaari siyang maging half-saint. Naikuyom ni Yang Kai ang kanyang mga kamao. Mayroong hindi mabilang na mga pagkakataon sa Mysterious Heaven Palace. Hindi niya alam kung maaari siyang maging half-saint dito. Marshall Pick, Kabanata 3770. Nagulat. Sa kagubatan, isang higanteng lobo na may taas na halos 10 metro ang tumatalon sa pagitan ng mga puno. Ang balahibo ng higanting lobo ay pilak at walang betik. Ito ay malambot at makinis, at ang kanyang katawan ay malakas at maganda. Ang aura na inilabas nito ay nasa tuktok ng antas ng Monster King. Ang dalawang berdeng mata nito ay kumikislap na may malamig na liwanag habang paminsan-minsan ay lumilingon sa paligid, na nagpapakita ng parang tao na ekspresyon. Sa isang tiyak na sandali, ang higanting pilak na lobo ay biglang tumigil sa pagtakbo at nakinig. maya, -maya tumalikod ito at tumakbo sa isang tiyak na direksyon. Libu-libong milya ang layo mula sa pilak na lobo, sa isang lambak na napapaligiran ng mga bundok sa tatlong panig, ang marahas na enerhiya ay laganap. Maraming mga pigir ang nag-uugnay at nag-aaway ng walang katapusan. Ang resulta ng malakas na puwersa ay nagdulot ng masamang kapaligiran sa lambak ito ay dapat na isang lugar na may napakagandang tanawin, ngunit ngayon ito ay puno ng mga guho. Ang lakas ng espada ay napakalamig, at ang layunin ng espada ay malamig. Ang buong lambak ay nabalot ng lamig, at ang lupa ay natatakpan ng hamog na nagyelo. Sa isang malutong na tunog, isang payat na figure ang itinulak pabalik ng dose dosen ng metro. Bahagyan niyang pinatatag ang sarili, at medyo namumula ang kanyang maputing mukha. Pinigilan niya ang umaagos na dugo sa kanyang puso at sumimangot. Nakatitig sa dalawang kaaway na nasa harapan niya, isang matangkad at isang maikli, na napapalibutan ng demonic chi, na pabuntong hininga si Bingyon. Ito ay magiging mahirap. Hindi niya inaasahang nakatagpo ang dalawang half-saint na ito sa Mysterious Heaven Palace. Siya ay nag-iisa, at ang kabilang panig ay may dalawang tao. Natural na walang masabi, at isang mahusay na labanan ang malapit ng sumiklab bagamat gustong tumakas ni Bing Yun, halatang hindi siya bibigyan ng pagkakataon ng dalawang half-saint. Hinabol siya ng mga ito at hinaranggan ang kanyang landas sa lambak. Walang pagpipilian si Bing Yun kundi ang lumaban. Bagamat isa rin siyang peking emperor, na promote lamang siya sa loob ng maikling panahon. Mahigit sampung taon lang ang nakalipas. Paano niya maihahambing ang dalawang veteranong half-saints na naipon sa loob ng maraming taon? Kung isang tao lang, mahihirapan siyang harapin ang mga ito, lalo pa ang dalawang taong nagtutulungan. Hindi siya makatakas, hindi siya makalaban, at ang daan sa unahan ay puno ng mga hadlang. Gayunpaman, ang mukha ni Bingyon ay walang pakialam. Matapos magtanim ng napakaraming taon, matagal na siyang walang malasakit sa buhay at kamatayan. Sa daan, naranasan niya ang magagandang tanawin. Siya ay sapat na mapalad na lumahok sa ingranding kaganapang ito na minsan lamang nangyari sa sampu-sampung libong taon kahit na mamatay siya sa Mysterious Heaven Palace, hindi siya magsisisi, Mangtanging bagay na inaalala niya ay si Yang Kai. Bago pumasok sa Mysterious Heaven Palace, paprotektahan nila ni Yang Yan si Yang Kai at makikipagkompetensya para sa tanging pagkakataon na maging Great Emperor at lutisin ang krisis sa Star Boundary. Sa kasamaang palad, mahigit sampung araw na siya rito. Nakahanap siya ng maraming magagandang bagay, ngunit hindi niya natagpuan si Yang Kai. Ngunit, kalimutan mo na, wala siyang panahon para mag-isip ng husto. Huminga siya ng malalim at inilagay ang espada sa likod niya. Nagsimulang umikot ang law of ice sa paligid niya. Sa tapat niya, malamig na tumingin sa kanya ang dalawang half-saint of demon race. Ang mas matangkad ay may isang pares ng iskarlato na mga mata, at maging ang kanyang buhok ay parang may bahid ng dugo. Siya ay mula sa blood demon race. Ang mas maikli ay may nakaumbok na mga kalamnan sa buong katawan at puno ng lakas ng pagsabog malinaw na miyembro siya ng Power Demon Clan. Sa pagtutulungan nilang dalawa, ang pagsugpo sa Frozen Cloud ay magiging isang piraso ng cake. Kung walang nangyaring hindi inaasahan, nakatakdang mahulog ang Frozen Cloud sa laban ng ito. Ang kailangan lang nilang dalawa ay magbayad ng pinakamaliit na presyo. Nakatitig sa walang bahid na babaeng nakaputi, inilabas ng Blood Demon ang kanyang dila at dinilaan ang kanyang mga labi. Ang lamig ng lasa, masarap siguro ang dugo niya. Huwag mo siyang patayin mamaya. Gusto kong inumin ang bawat patak ng dugo niya sa katawan. Ngumuso ang Power Demon. Patayin mo muna siya. Napakaganda ng babaeng nasa harapan nila, ngunit sa antas ng kanilang paglilinang, nakita na nila ang lahat ng uri ng babae. Natural, hindi nila pababayaan ang kanilang pagbabantay dahil sa kaunting kagandahan. Kahit gaano pa kagaling ang babae, isa pa rin siyang Peking Emperor. Kung desperado siyang lumaban, baka hilahin pa niya ang isa sa kanila pababa kasama niya. Nakuha ko nakakatamad. Hindi na nagpumilit ang Blood Demon. Habang nagsasalita siya, sumulyap siya sa isang tumpok ng mga bato sa di kalayuan at ngumisi. Napasulyap din ang Power Demon sa direksyon na iyon, ngumuso, at hindi na pinansin. Sa susunod na sandali, ang Blood Demon ay naging isang sinag ng madugong liwanag at sumugod patungo kay Bingyon. Sumunod ng malapit sa likuran ang Blood Demon. Bagamat medyo mabagal siya, nang gumalaw siya, gumuho ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Bago pa man siya dumating ay sumuntok na siya. Ang kanyang kamao ay nababalot ng aura na kayang sirain ang lahat. Hindi nagbago ang ekspresyon ni Bing Yon. Gumuhit siya ng isang malaking bilog gamit ang kanyang espada sa kanyang harapan, at ang malamig na aura ay makikita sa mata. Pagkatapos ng malaking bilog, mayroong isang maliit na bilog, at pagkatapos ay isang mas maliit na bilog. Bilog pagkatapos bilog, intertwined sa bawat isa. Sa ilalim ng impluensya ng bawat isa, nagkaroon ng pakiramdam ng walang katapusang ang Blood Demon ay bumulusok sa walang katapusang sword circle, agad na inilantad ang kanyang katawan. Nang magwasak ang layunin ng espada, pinutol nito ang kanyang damit, at hindi mabilang na maliliit na sugat ang lumitaw sa kanyang balat. Ang dugong umagos mula sa mga sugat ay tila buhay. Ito ay naging mga ahas ng dugo, nabasag ang bilog ng espada, at direktang inatake si Bingyun. Kumunat ang luon ni Bingyun, Gumuhit siya ng bilog gamit ang kanyang espada at umatras. Ang power demon ay walang pakundangan na umatake. Bumaba siya mula sa langit at binasag ang kanyang kamao. Sa isang malakas na putok, ang magkakaugnay na bilog ng espada ay nagambala, at isang depekto ang lumitaw. Sinamantala ng blood demon ang pagkakataon na makapasok. Gumisi siya. Kung alam mo kung ano ang makakabuti sa iyo, mahuhuli ka ng hindi lumalaban. Pagkatapos, mas mababa ang paghihirap mo. Nag-iisip pa rin siya tungkol sa paghuli ng buhay kay Bingyun at paunti-unti niyang padalisayin ang kanyang dugo. Sa sandaling ito, bigla siyang sumimangot, at bakas sa mukha niya ang pagkapupo. Iniangat niya ang ulo niya at tumingin sa gilid. Walang ingat na reptilya, akmang gagawa siya ng hakbang, isang higanteng pilak na lobo na may taas na sampung metro at walang kapantay na masigla ay talagang tumalsik mula sa isang tumpok ng mga bato. Ang bibig nito ay puno ng mga pangil, at ang napakalaking katawan nito ay hindi maisip na maliksi habang ibinuka nito ang bagwang bibig at kumagat sa kanyang leeg. Galit na galit ang blood demon kaya natawa siya bagamat ang pilak na lobo na ito ay mukhang pambihira, ito ay isang Monster King level na Monster Beast. Hindi niya alam kung nawala na ito ng malay, pero ang lakas talaga ng loob nitong atakihin siya. Nang dumating ang halimaw na ito, napansin na niya ito. Pagkatapos ng lahat, ang pagkakaiba sa lakas ay kitang kita. Naniniwala siyang hindi lang siya ang nakapansin nito. Napansin din siguro ito ng mga kasama niya at ng taong babae. Gayunpaman, paano magiging kwalipikado ang isang Monster King na makialam sa isang labanan sa pagitan ng isang Peking Emperor at isang Half Saint? Kaya naman walang pakialam ang tatlo. Hanggang ngayon, biglang umatake ang Silver Wolf. Ang eksenang ito ay parang isang bata na sumusugod sa labanan ng isang Master. Hindi napigilan ng Blood Demon na mapabuntong hininga na walang takot ang mga mangmang. Itinaas niya ang kamay at itinuro. Tila hindi siya gumamit ng anumang lakas, ngunit ang pilak na lobo na sumugod ay biglang bamulong. Ang dugo sa buong katawan nito ay kumulo, at ang orihinal nitong maliksi at matikas na katawan ay bamukol sa napakaikling panahon. Pagkatapos, sa isang putok, ito ay sumabog sa isang ulap ng dugo ambon. Ang Blood Demon ay isang dalubhasa sa paglalaro ng dugo. Hanggat may dugo, ito ang magiging kundasyon para magamit niya ang kanyang mga sekretong pamamaraan. Bagamat hindi masama ang Monster King level Silver Wolf, paano nito mahahadlangan ang kapangyarihan ng daliri ng Blood Demon Half Saint? Parang inaasahan na niya ito, hindi pinansin ng Blood Demon ang Silver Wolf pagkatapos niyang ituro ang kanyang daliri. Sa halip, itinoon niya muli ang kanyang atensyon kay Bing Yun. Sa sandaling ito, mula sa gilid ng kanyang mata, bigla niyang nakita ang isang makamulto na figure na lumitaw sa ulap ng ambon ng dugo mula sa pilak na lobo. Pagkatapos, binalot ng lamig ang kanyang katawan. Nagulat ang Blood Demon. Wala man lang siyang oras para tingnan kung ano ang nangyari. Naging madugong ilaw siya at mabilis na umatras. Isang malamig na liwanag ang namukadkad, at isang anino ng sibat ang kumislap. Nanlamig ang buong mundo sa sandaling ito. Dahil nabalisa ang kanyang sword intent, si Bing na medyo magulo ang paghinga, ay tumingin sa figure na biglang lumitaw sa kanyang harapan dahil sa gulat. Ang kanyang magagandang mga mata ay kumislap na may natulala na ekspresyon, at pagkatapos ay ngumiti siya. Hindi katakataka na ang antas ng Monster King na Monster Beast ay hindi matalino talagang naglakas loob itong makialam sa isang labanan na lumampas sa antas nito. Naisip niya na ang pilak na lobo ay hindi na buo ang kanyang katalinuhan, ngunit ngayon ay tila na ito ay hindi na ito ay hindi na buo ang kanyang katalinuhan. Ito ay malinaw na kinokontrol ng isang tao. Pagkatapos ng lahat, kahit na ang isang monster beast ay hindi bumuo ng kanyang katalinuhan, ito ay kikilos pa rin ayon sa kanyang instincts. Walang monster beast ang magiging hanggal na maghanap ng sarili nitong kamatayan. Habang nakangiti si Bingyon, biglang idinilat ng umaatres na Blood Demon ang kanyang mga mata. Marahas na nanginginig ang mapulan niyang mga mata. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sumigaw. Yang Kai Ang figure na biglang lumitaw mula sa madugong ambon ay ang target na espesyal na iniutos ng Demon Saint Master na patayin. Sa sandaling ito, ang taong ito na tinitingnan bilang isang tinak sa laman ng lahat ng Half Saint of Demon Race ay nakatalikod sa kanya. May hawak siyang sibat gamit ang dalawang kamay, at may isang maikli at matibay na figure na nakasabit sa dulo ng sibat. Ang pigurang iyon ay ang kasama ng Blood Demon. Ang Black Dragon Spear ay tumusok sa dibdib ng Blood Demon at lumabas mula sa kanyang likod, direktang tumusok sa kanya. Kahit isang half saint ay hindi magaan ang paggamot sa ganitong uri ng pinsala. Dahil nakabitin sa Black Dragon Spear, ang mga mata ng Blood Demon ay malapit ng lumabas sa kanilang mga socket. Nanlalaki ang kanyang mga mata sa hindi paniniwala at puot habang nakatitig kay Yang Kai, na wala pang isang metro ang layo sa kanya. Ito ay orihinal na dalawa laban sa isang sitwasyon, at mayroon silang kalamangan. Sinong mag-aakala na biglang lilito si Yang Kai nang wala sa oras at ibabalik ang magandang sitwasyong ito? Itinagilad ni Yang Kai ang kanyang ulo at sinulyapan ang blood demon habang ang isang masasamang ngiti ay lumitaw sa kanyang mukha. Nagulat ka ba? Masaya ka ba? Kungol ng Blood Demon habang hawak niya ang Black Dragon Spear gamit ang dalawang kamay. Nanginginig ang katawan niya habang nagpupwersa gamit ang dalawang kamay, na para bang gusto niyang ilabas ang sarili sa sibat. Magsalita ka. Ang palso ni Yang Kai ay pamitik, at ang Black Dragon Spear ay agad na nagpakawala ng isang dagendong na dragon. Ang pinakamataas na dragon aura kasama ang ng Martial Dao True Intent ay lumundag sa katawan ng Blood Demon sa pamamagitan ng sugat. Ibinuka ng blood demon ang kanyang bibig at umubo ng dugo. Mukha siyang dismayado. Nag-spray ang dugo at nabasa ang mukha ni Yankai, ngunit hindi man lang siya lumaban. Ang kanyang ngiti ay puno ng kasamaan, na parabang ang pinakamasamang demonyo sa mundo ay bumaba. Bahagyang napasimangot si Bing na nakatayo sa likuran niya dahil sa aura ng kanyang katawan. Hindi siya sanay, mamatay, biglang ibinuka ng blood demon ang kanyang bibig at umungal. Hindi lamang niya hinayla ang sarili mula sa sibat ngunit idiniin niya ang sibat at binasag ang kanyang kamao kay Yang Kai. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas sa pag-atake, na winasak ang kawalan. Hinawakan ni Yang Kai ang sibat sa isang kamay at ikinuyong ang kanyang kabilang kamay habang sinasalubong ang pag-atake ng Blood Demon. Sa sandaling magbanggaan ang dalawang kamao, isang malaking shockwave ang kumalat kung saan ang dalawa ang sentro. Marshall Peak, Kabanata 3771 Kunin ang buhay sa sunod-sunod na ingay ng pagkrak, maririnig ang tunog ng mga bali ng buto habang pinalipad pabalik ang power demon. Ang figure ni Yang Kai ay hindi rin maiwasang umatras ng higit sa isang dosenang talampakan. Lumitaw ang malalalim na hukay kung saan nakarating ang kanyang mga paa, at ang lupa ay nagbitak na ang kanyang mga paa ang sentro. Senior, ipauubaya ko sa iyo ang natitira. Buhayin mo siya. Matapos patatagin ang kanyang katawan, hindi napatay ni Yang Kai silang lahat. Sa halip, nagmamadali niyang sinabi habang bahagyang yumuko ang kanyang katawan at ginamit ang lahat ng kanyang lakas upang sumulong sa blood demon na parang bulalakaw. Mula sa sandaling lumitaw ang giant silver wolf na umatake, ang daliri ng blood demon ay sumabog, si Yang Kai ay lumitaw na parang multo, at ang kanyang sibat ay tumusok sa half-saint ng power demon, ang lahat ay nangyari sa isang iglap ang hindi inaasahang pangyayari ay nangyari ng napakabilis kaya't ang Blood Demon ay hindi na nagkaroon ng panahon para iligtas ang kanyang kasamahan bago ang Power Demon ay malubhang nasugatan. Hindi dahil mahina ang Power Demon, ngunit ang kanyang isip ay ganap na nakatoon kay Bing Yun. Paano niya naisip na biglang lilito si Yang Kai nang wala sa oras at maglulunsad ng palihim na pag-atake sa kanya? Ang talas ng Black Dragon Spear ay napatunayan na ng Stone Demon Half Saint mula sa Star Soul palas na namatay sa kamay ni Yang Kai. Paano ito nakaharang ng katawan ng Power Demon? Sa isang pabaya na paggalaw, nawala ang karamihan sa kanyang lakas sa pakikipaglaban. Maaaring harapin ni Binyon ang natira Siya ay isang peking emperor kung tutusin, kaya walang dahilan na hindi niya kayang harapin ang isang malubhang na sugata na Power Demon. Habang nagulat ang Blood Demon, dumating na si Yang kai. Ang Black Dragon Spear ay nagpalabas ng dagandong ng dragon na yumanig sa isipan ng mga tao. Ang mukha ni Yang kai ay parang jade, at ang kanyang sibat ay parang dragon habang ito ay bumaril patungo sa Blood Demon. Ang Blood Demon ay nakatayong matigas sa kinatatayuan na para bang siya ay tinamaan ng kidlat. Ang Black Dragon Spear ay nagbutas na sa kanyang dibdib, at ang kanyang mukha ay puno ng pagkabigla. Isang sikada na naglalabas ng carapace nito. Sa iyong panaginip, si Yang Kai ay walang kaunting kagalakan sa kanyang tagumpay. Inalis niya ang kanyang sibat at hindi pinansin ang Blood Demon. Pumislap ang kanyang figure habang humahabol sa isang tiyak na direksyon. Pagkaalis niya, ang tinusok na blood demon ay biglang naging blood sea at natunaw sa basag na lupa, na wala nang walang bakas. Malinaw na hindi ito ang totoong katawan ng blood demon, ngunit isang camouflage na nilikha ng isang lihim na pamamaraan. Sa pagtutulungan ni Nayang Kai at Bing ang blood demon ay hindi nang ahas na harapin sila ng direkta. Natural, ito ay pinakamahusay para sa kanya upang makatakas. Sa kasamaang palad, nakita ni Yang Kai kanyang plano. Isang madugong liwanag ang nagpabalik-balik sa kalangitan sa napakabilis na bilis. Ang aura ng isang half-saint ay inilabas mula sa madugong liwanag. Pabago-bago ang aura na iyon na parabang may kinatatakutan. Tumakas ito na parang asong gala. Ang madugong liwanag ay biglang huminto at inihayag ang figure ng Blood Demon Half-Saint. Puno ng takot ang mapulan niyang mga mata habang nakatitig sa kawalan sa harapan niya. Isang layer ng ripples ang lumitaw sa kawalan, at ang figure ni Yankai ay dahan-dahang lumabas. Malamig siyang tumingin sa harapan at sinabing, Gusto mo bang tumakas sa akin? Hindi ka pa ba nagigising? Ang Blood Escape Technique ay isang walang kapantay na lihim na pamamaraan sa buong Demon Territory at maging sa Star Boundary. Napakakaunting mga diskarte sa pagtakas na maihahambing dito. Sa bilis, tiyak na mairaranggo ito sa nangungunang tatlong diskarte sa pagtakas. Ang mga eksperto ng Blood Demon Clan ay umasa sa Blood Escape Technique para makatakas sa pagtugis ng makapangyarihang mga kaaway ng maraming beses at mabuhay. Sa kasamaang palad, nakatagpo nila si Yankai sa pagkakataong ito. Sa harap ng Spatial Teleportation, ang anumang diskarte sa pagtakas ay basura sa mga tuntunin ng bilis. Nablock ang daanan sa unahan, at mahinang nagmula sa likuran ng isang nagyayelong aura. Malamang na nakausap na ng taong babae ang kanyang mga kasama at nagmamadaling tumulong isang mabangis na tingin ang bumungad sa mukha ng Blood Demon. Yang Kai, kung alam mo kung ano ang makakabuti para sa iyo, hahayaan mo ang haring ito. Kung hindi, kung ang haring ito ay lalaban hanggang kamatayan, hindi ka rin magiging madali. Ngumisi si Yang Kai sa kanya. Ang iyak ng ligaw na aso ay talagang hindi magandang pakinggan. Nang mahulog ang huling salita, isang after image ang naiwan. Hinawakan ng tunay na Yang Kai ang Blue Dragon Spear at sumugod sa harap ng Blood Demon ang blood demon ay umungal at ang kanyang katawan ay sumabog, na naging isang blood sea na pumapalibot kay Yankai. Kai. M. Sumimangot si Yankai Kai at nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Talagang ang lakas ng loob mong putulin ang sarili mong palso. Sumayaw ang sibat, at tila pinupuno ng walang hanggan ang sibat ang blood sea. Sa dulo ng sibat, sunod-sunod na itim na bola ang kumikislap at naglaho, at napakaraming dugo ang nawala ng walang bakas nang dumating si Bingyon, nasa tamang oras na siya upang makitang nililinis ni Yang Kai ang huling dugo. Bakas ng pagkagulat ang bumungad sa kanyang magagandang mata. Ikaw, pinatay mo siya, para sa Blood Demon, ang Blood Sea ang kanyang pundasyon. Ngayon na kahit na ang Blood Sea ay nawasak ni Yang Kai, paano pa kaya ang Blood Demon? Malamang nakalat agad ang kanyang kaluluwa. Ngunit ito ay masyadong hindi maisip. Nagawa ni Yang Kai na masaktan ng husto ang Blood Demon sa isang galaw dahil nahuli niya ang Blood Demon na hindi nakabantay ito ang resulta ng maingat na pagkalkula. Ngunit ang pagpatay sa isang Blood Demon Half-Saint sa maikling panahon ay nakakagulat. Kahit na personal na dumating si Li Yi, wala siyang kakayahan gawin iyon, di ba? Diba? Sa ilang sandali, naramdaman pa ni Bing Yon na siya ay nasa panaginip. Alam ni Yang Kai ang iniisip niya. Dahan-dahan siyang umiling at sinabing, nahulog kami sa panloloko niya. Hindi ito ang kanyang pangunahing katawan. Hindi ko alam kung avatar ba to o isang bagay na tulad nito bilang isang half-saint, paanong hindi siya magkakaroon ng ilang mga kasanayan sa pagliligtas ng buhay? Kahit si Yang Kai ay hindi nakita ang avatar ng Blood Demon. Hinabol niya ang Blood Demon hanggang dito at naisip na naharang niya ang kalaban. Ayaw niyang lumaban ng mag-isa sa Blood Demon. matengkad pa rin sa kanyang isipan ang nangyari ilang araw na ang nakalipas. Ayaw niyang pumasok sa pag-iisa para gumaling. Hindi dapat mag-effort si Bing Yun para harapin ang Blood Demon. Hanggat maaari siyang magantala hanggang sa sumagip si Bingyun, tiwala si Yang Kai na kaya niyang talunin ang Blood Demon sa dalawang laban sa isang labanan. Ang presyo na kailangan niyang bayaran ay magiging baliwala. Gayunpaman, sa sandaling nagsimula silang mag-away, naramdaman ni Yang na may mali. Ang lakas ng Blood Demon ay mas mahina kaysa dati. Kahit na naramdaman niya ang lakas ng Blood Demon, wala itong silbi. Bom antong hininga siya at sinabing, sayang naman, sinabi ni Bingyun, walang dapat kawan pagkatapos ng labanang ito, ang Blood Demon ay kailangang magbayad ng mabigat na halaga. Wala na siyang dapat gawin sa Great Dao Battle. Makakahanap lang siya ng lugar para dilaan ang kanyang mga sugat. Tama si Senior. Tumango si Yankai. Nawala ang depresyon sa kanyang puso. Nilinggan niya ang bagay na nasa kamay niya at ngumisi. Ang bilis naman ni Senior. Ang nasa kamay niya ay ang nasugatan ng husto ng kanyang sibat. Gayunpaman, sa sandaling iyon, ang katawan ng demon ay nabalot ng malamig na aura, na tila siya ay na-freeze. Gayunpaman, naroon pa rin ang aura ng buhay, kaya malinaw na hindi siya patay. Ang pagkuha ng isang half-saint na buhay, kahit na ang kabilang partido ay nasugatan, ay hindi isang madaling gawain. Gayunpaman, gumamit lamang si Bingyon ng napakaikling oras para magawa ito. Maaaring ipagpalagay na ang kanyang pundasyon ay hindi kasing mahina tulad ng nakikita sa ibabaw kung hindi mo siya sinaktan, paano ako magkakaroon ng pagkakataong mahuli siya? Isang masalimuot na tingin ang sumilay sa mga mata ni Bing yun. Naisip niya ang nakaraan, noong una niyang nakilala si Yang Kai, nasa third order daw source realm lang siya. Noong panahong iyon, isa na siyang third layer emperor realm master. Matapos ang lahat ng mga taon na ito, kahit na ang kanyang paglilinang ay mas mataas pa rin ng isang layer kaysa sa kanya, ang kanyang aktwal na lakas sa pakikipaglaban ay malamang na hindi kasing husay ng kanya. Ang brat na ito na ipinanganak sa parehong tinubuang bayan na tulad niya ay lumaki sa isang kahangahangang bilis. Sa isang magulong mundo, tiyak na mayroong mga halimaw sa lahat ng dako. Ang kaharap niya ay masasabing halimaw sa mga halimaw. Talagang maganda ang paningin ng kanyang dalawang alagad. Pupunta ka ba sa Soul Search sa kanya? Tanong ni Bingyun. Dahil partikular na sinabi sa kanila ni Yang Kai na panatilihin siyang buhay, halatang gusto niyang kumuha ng ilang impormasyon mula sa kanya. Bilang isang half-saint, siya ay may matatag na kalooban, kaya paano siya madaling malinlang. Ang tanging paraan ay ang soul search. Kung ganoon nga ang kaso, ipinapayo ko sa iyo na talikuran ang ideyang ito. May balita na ang knowledge si ng mga half-saint na ito ay pinakialaman ng demon saint. Naglagay sila ng soul restriction. Kapag ni-soul search mo siya, ikaw makakaranas ng backlash. Oh, alam na ng lahat, medyo nagulat si Yang Kai. Nang malaman niya ang tungkol sa impormasyong ito, binalak niyang sabihin sa iba. Gayunpaman, hindi niya makontak ang mga ito at nagmamadali siyang gumaling, kaya sumuko na lang siya. Hindi niya alam kung paano kumalat ang balitang ito. May kaugnayan ba ito sa taong naniktik sa kanya sa dilim? Alam mo, natigilan si Bingyon. Inihayag ni Yang Kai ang isang nakakatakot na ekspresyon. Muntik na akong makaranas ng malaking pagkatalo. Kung ang cultivation ng kanyang divine soul ay hindi lumampas sa level ng peking emperor at half saint, at kung wala siyang soul warm lotus, paano pa siya nakatayo dito? gayon Gayunpaman, hindi ako pupunta sa soul search. May iba pang paraan. Ngumiti si Yang kai. Inabot niya at kinuha ang nagyelo na power demon. Sinabi niya kay Bingyun. Senior, mangyaring protektahan ako. Tumanggaw si Bingyun. Hu huwag kang mag-alala. Ang figure ni Yang Kai ay kumislap at naglaho kasama ang power demon. Isang butil na kasing laki ng longgan ang naiwan. Inabot ni Bing Yun at sinalo ito. Tiningnan niya ito ng mabuti at nag-isip. Ito ba ang Sealed World Bid? Ang Sealed World Bid sa Yang Kai ay hindi nalihim. Nakita na niya ito sa malayo. Gayunpaman, ito ang unang pagkakataon na hinawakan niya ito sa kanyang kamay at tiningnan itong mabuti. Sinabi na ang One Realm Bid sa iba't ibang hukbo ay pinino batay sa Sealed World Bid na ito. Si Bing Yon ay mayroon ding One Realm Bid, kaya hindi siya pamilyar sa pakiramdam na ito. Gayunpaman, ang One Realm Bid ay hindi maihahambing sa Seld World Bid. Maging ito ay ang laki ng panloob o ang mga batas ng langit at lupa, ang pagkakaiba ay parang langit at lupa. Mahirap isipin na ang isang maliit na butil ay maaaring maglaman ng napakalaking mundo. At sa mundong iyon, bilang may-ari ng Seld World Bid, kontrolado niyang kayang lahat. Baka, may malalaman talaga siya hindi maiwasan ni Bingyun na umasa dito. Para sa kasalukuyang mga peking emperor ng Star Boundary, ang pinakamalaking bagay na kulang sa kanila ay ang impormasyon tungkol sa Mysterious Heaven Palace. Pagkatapos ng kalahating oras, biglang lumitaw si Yang Kai. Binigay ni Bingyun ang Sealed World Bid at nagtanong. Nagtago ka ba sa butil na ito at biglang umatake? Tumawa si Yang Kai at sinabing. Oo, oh, oh. noong siya ay nagpapagaling, inilagay niya ang Sealed World Bid sa tiyan ng Giant Silver Wolf pagkatapos ng lahat, kung siya ay pumasok sa Small Sealed World, ang Sealed World bid ay ganap na malantad. Kung walang nagbabantay dito, hindi ito magiging ligtas kahit saan man ito ilagay. Habang siya ay nag-aalala, nakita niya ang Giant Silver Wolf. Hinayaan lang niya kay na lumunin ng Giant Silver Wolf ang Sealed World bid. Sa kanyang kasalukuyang spiritual energy, hindi naging mahirap para sa kanya na kontrolin ang isang Monster King. Matapos gumaling ang kanyang mga sugat, hindi na siya nagmamadaling lumabas ginamit niya ang Giant Silver Wolf para imbestigahan ang sitwasyon at nagkataon na natagpuan niya si Bingyun. May nahanap ka ba? Medyo, ngunit iba ito sa naisip namin. Kumunat ang luon ni Yang Kai. Sa Small Sealed World, paano makakalaban ang Force Demon? Ginamit ni Yang Kai ang kapangyarihan ng isang World Lord para ipilit siya at nakakuha siya ng ilang impormasyon. Marshall Peak, Kabanata 3772 Patayin, anong pinagkaiba? Tanong ni Bingyun. Hindi talaga nila alam ang tungkol sa Heaven Void Cauldron. Senior, hindi mo ba iniisip na kakaiba ito? Kumunat ang loon ni Yang Kai. Hindi kaya mali ang impormasyong natanggap namin? O may sadyang ulo sa atin? Hindi naman dapat. Dahan daw ang umiling si Yang Kai. Ang mga salita ni Bing Yun ay may nakatagong kahulugan. Paanong hindi niya alam ang ibig niyang sabihin? Gayon pa man, espesyal na dumating si Sheng Yuzu upang sabihin sa kanya ang tungkol sa Heaven Void Cauldron wala siyang awayan kay Sheng Yuzo at iniligtas pa niya ang buhay nito. Wala siyang dahilan para magsinungaling sa kanya tungkol dito. At saka, kung ang Heaven Void Cauldron na ito ay gaagawa talaga ni Sheng Yuzo, ano ang kanyang layunin? Ano ang mabuting may dudulot nito sa kanya? Kung gayon, ano ang alam ng Half Saint sa Demon Territory? Nagpakita siyang Yang Kai ng kakaibang ekspresyon. Iyon ang pinakakakaiba ko. Wala talaga silang alam. Wala silang alam. Wala ba kayong masasabi sa kanila? nagulat si Bing Yun. Maaari bang sumali si Kenye sa huling labanan ng Great Dao, at nakinabang dito, naging isang Great Emperor. Tungkol sa sitwasyon sa loob ng Mysterious Heaven Palace, walang sino man sa buong Star Realm na mas nakakaunawan dito kaysa sa kanya. Noong una ay hinakala ng mga nasa Star Realm na tiyak na maglalabas si Kenye ng maraming impormasyon, ngunit ngayon ay tila masyado silang nag-iisip hindi pa nila nakikita si Kenye kamakailan, ngunit kung isa sa alang-alang na siya ay nagpapagaling, ito ay naiintindihan. Nagutos si Zuli sa half-saint. Anong utos? Tumingin si kay, kay Bingyon at malamig na sinabi. Patayin. Tumawa si Bingyon. Anong klaseng utos ito? Kahit na wala ang utos na ito, kung ang half-saint sa Demon Territory at ang peking emperor ng Star Boundary ay magkita dito, tiyak na magkakaroon ng matinding labanan. Hindi na kailangang magbigay ng anumang mga espesyal na order. Pagkatapos ng sapat na pagpatay, natural na alam mo kung ano ang gagawin. Dagdag ni Yang Kai, ito rin ang salita ng Demon Saint. Kumunat ang luo ni Bingyun. Bahagyang tumango si Yang Kai. Saglit na natahimik si Bingyun at nahulaan. Kailangan kaya ng dugo at buhay para mabuking ang mga lihim ng langit. Isang mahinang buntong hininga ang pinakawalan ni Yang Kai at sinabing, Sa palagay ko ay ganoon din. Kung hindi, ang Demon Saint ay hindi magbibigay ng ganoong utos. Isa pa, may isang bagay na labis kong inaalala. Habang nagsasalita siya, bigla niyang iwinagayway ang kanyang kamay, at isang tuyong bangkay ang lumitaw sa kanyang harapan. Walang nisang ni patak ng tubig sa tuyong bangkay, na parang may nandoon sa hindi mabilang na taon. Ang kakanyahan ng laman at dugo nito ay naglaho ng walang bakas. Bagamat ito ay bangkay, may mga bakas pa rin ng kanyang buhay. Masasabi ni Bing sa isang sulyap na ang tuyong bangkay na ito ay ang bangkay ng Power Demon. Paano naging ganito? Sumimangot si Bing Yun, at pagkatapos ay nagbago ang kanyang ekspresyon. Tumingin siya kay Yang Kai at sinabing, Yang Kai, ikaw ba? Tumawa si Yang Kai at sinabing, Senior, huwag kang mag-alala. Bagamat alam ko ang mga mahalagang pamamaraan ng Heaven Devouring Great Emperor's Battle Techniques, hindi ko panalinang ang kasamaan ng secret art na ito. Ang pinatuyong bangkay na ito ay mukhang naubos ang kakanyahan nito ng ilang espesyal na secret art. May mga bakas ito ng Heaven Devo Uring Great Emperor's Battle Techniques. Natural na alam ni Yang Kai kung ano ang ikinababahala ni Bing Yun. Sa totoo lang, hindi ko siya pinatay. Bagamat may kakayahan si Yang Kai na gawin ito sa Small Scale World Bead, ang pagkamatay ng Power Demon ay sanhi ng Soul Seal. Ang Soul Seal sa kanyang isipan ay hindi lamang maaaring magdulot ng backlash laban sa mga nagtangkang mag-soul search, Ngunit ito rin ay biglang pumutok kapag ang Power Demon ay nagpahayag ng ilang impormasyon tungkol sa Mysterious Heaven Palace, na direktang pumatay sa kanya sa lugar. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi makakuha ng masyadong maraming impormasyon si Yang Kai. Gayunpaman, sa sandaling siya ay namatay, malinaw kong naramdaman ang isang dinakikitang puwersa na dumaan sa hadlang ng Small Sealed World Bid, na bumabalot sa kanya at naubos ang lahat ng kanyang lakas. Siya ang master ng Small Sealed World. Sa Small Sealed World, ang kanyang perception ay lubhang matalas. Kahit sobrang tago ang puwersang iyon, napansin pa rin niya ito. Inaalala ang nangyari noon, naramdaman niyang kay na medyo lumino ang ulap sa kanyang harapan. Bakit nangyari ito? Mukha namang nagulat si Bing yon. Anong uri ng puwersa ang maaaring makalusot sa hadlang ng Small Scale World Bid? Kailangang malaman na ito ay isang maliit na mundo. Sa katunayan, bago ito, nakapatay din ako ng Half Saint matapos mamatay ang taong iyon, ang kanyang sitwasyon ay eksaktong kapareho ng power demon na ito. Noon, wala akong napapansin, pero ngayon parang itong mysterious heaven palace ay hindi simple. Ibig mong sabihin, lahat ng buhay na lumahok sa Great Dao ay magiging ganito hanggat sila ay mamamatay sa mysterious heaven palace. Itinuro ni Yang Kai ang tuyong bangkay sa lupa, isang maliwanag na liwanag ang kumikislap sa kanyang mga mata. Kasama ang mga naunang tagubilin ni Zuli sa Half Saint, Pakiramdam ko ang naunang pahayag ni Senior ay napakamakatwiran. Kung ganoon ang kaso, natatakot ako na kailangan nating magkusa. Ang Demon Territory ay dumating na handa. Kung hindi tayo mag-iingat, natatakot ako na tayo ay magdusa. Seryoso ang ekspresyon ni Bing yun. Lihim siyang nagulat sa lakas ni Yang Kai. Bago ito, nakapatay na siya ng Half Saint. Isa rin siyang Peking Emperor, kaya natural na alam niya kung gaano kahirap pumatay ng kalaban sa parehong level sa one-on-one -on -one fight. Tumango siyang kay bilang pagsang At least, kailangan nating ipaalam sa lahat ang sitwasyon nila. Kung ang huling lihim ng Mysterious Heaven Palace, ang susi sa pagiging Great Emperor, ay ang magsakripisyo ng maraming tao, kung gayon ang Demon Race ang manganguna sa mga tuntunin ng impormasyon. Pagkatapos ng lahat, mayroon silang mga utos ng Demon Saint at umaasa sa kanilang kalamangan sa mga numero. Hindi sila magiging sobrang reserba sa kanilang mga aksyon. Sa kabilang banda, ang mga peking emperor sa astral boundary ay malamang na nagpaplano na iwasan ang demon race hanggat maaari bago nila maunawaan ang sitwasyon. Kung talagang haharapin nila ang half-saint of demon race na may ganitong mentalidad, siguradong malaking kawalan ang mararanasan nila. Pagkatapos magsalita, mapait na tumawa si Yang Kai. Ngunit kailangan muna nating makipagkita sa iba. Si Senior ang kauna-unahang kasamang nakilala ko pagkapasok ko. Natural na hindi nabilang ang palihim na nag sa kanya. Ngumiti si Bingyon. Mas maswerte ako sa iyo. Pangalawa ka. Oh, nagulat si Yang Kai. Sino pa ang nakilala ni Senior? Yang Yan. Tuwang-tuwa si Yang Kai nang marinig ito. Nasaan siya? Sa orihinal na plano, si Yang Yan at Bing Yun ay dapat na kanyang mga kasama. Gayunpaman, nagkahiwalay sila pagkatapos pumasok sa Mysterious Heaven Palace, kaya walang paraan upang mahanap ang kanilang kinaroroonan. Nagkataon din na nahanap niya si Bing Yun sa pagkakataong ito bahagyang naghinala si Yang Kai na ang kalooban ng langit at lupa sa kanyang katawan ay nagdudulot ng gulo. Kung hindi, bakit niya makakasalubong si Bing Yun na kinugkob kaagad paglabas niya? Gayunpaman, mula nang makilala niya ito, natural siyang kumilos ayon sa plano. Noong una ay binalak niyang hanapin muli si Yang Yan, ngunit sino ang nakakaalam na talagang makikilala siya ni Bing Yun? Itinuro ni Bing Yun ang isang direksyon at sinabing, Nakakita kami ng isang bagay na kawili-wili doon sa maghapong paglalakbay na natili siya upang harapin ito habang ako ay lumabas para hanapin ka. Isang bagay na kahit isang peking emperor ang nakitang kawili-wili ay talagang isang napakahalagang kayamanan. Hindi ito kakaiba, ang Mysterious Heaven Palace na ito ay isang lugar kung saan nilikha ang Will of Heaven and Earth. Si Yang Kai ay nakakita ng maraming magagandang bagay sa daan. Pero na at makipagkita tayo sa kanya. Palaging mas maginhawang magtrabaho kasama ang mas maraming tao. Iyon ang iniisip ko. Bahagyang ngumiti si Bingyon. Agad na umalis ang dalawa at sumugod sa direksyon na pinanggalingan ni Bingyun. Sa kalagitnaan, nagtanong si Yang Kai para sa impormasyon. Alam din niya kung ano talaga ang nakaakit kay Yang Yan na manatili doon. Walang balak na itago si Bingyun at sinabi sa kanya ang totoo. Ayon sa kanya, pagkatapos niyang makilala si Yang Yan sa Mysterious Heaven Palace, sinimulan niyang hanapin si Yang Kai. Sa huli, hindi niya nahanap si Yang Kai. Sa halip, hindi sinasadyang nakakita siya ng kakaibang pool ang pool ay parang gatas na puti na ilang talampakan ang lalim at naglalabas ng kaakit-akit na halimuyak. Ang pag nito ay nakapagpa-refresh ng pakiramdam. Ayun kay Yang Yan, ang pool ng tubig na iyon ay malamang na ang maalamat na worldly elixir. Kung isa itong ordinaryong kayamanan, ayos lang. Gayunpaman, ito ay isang bihirang pagkakataon upang ipaglaban ang Great Dao. Maliban kung ito ay madaling makuha, sino ang mag-aaksaya ng mahalagang oras sa isang ordinaryong kayamanan? Gayunpaman, iyon ang worldly elixir, isang kayamanan na isinilang sa simula ng langit at lupa. Ang bagay na ito ay lubhang kapakipakinabang sa mga great emperor, lalo na sa mga peking emperor. Kung ang isang tao ay maaaring ubusin ito, tiyak na mauunawaan nila ang heavenly way at ang kanilang lakas ay tataas ng gusto. Gayunpaman, mayroong isang natural na forma sayon sa tabi ng pool. Ang forma sayon ay lubhang mahiwaga. Maliban kung sinira ng isa ang forma sayon, ang isa ay hindi makakalapit sa pool, lalo pang makuha ang worldly elixir. Si Yang Yan ay isang nangungunang artifact array master, at maging ito man ay sa artifact refining o sa Dao of Spirit Arrays, walang sino man sa buong star boundary ang makakahambing sa kanya. Kung mayroong sino man sa mundong ito ang makakasira sa natural spirit array na ito, ito ay walang iba kundi siya. Sa makatuwid, si Yang Yan ay nanatili roon upang sirain ang Porma Pormasayon. Hindi ga anong nakatulong si Bing Yun, kaya lumabas siya para imbestigahan ang kinaroroonan ni Yang kai. Worldly Elixir. Namula ang mga mata ni Yang kai nang marinig niya ito. Narinig na niya ang bagay na ito noon, ngunit hindi niya akalain na mahahanap niya talaga ito. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang kayamanan na maaari lamang ipanganak sa simula ng mundo. Kahit na minsan ay isinilang sa mundong ito, pagkatapos ng hindi mabilang na mga taon, ang mundo ay nagbago, at ang mga ulap ay nagbago malamang na matagal na itong nawala. Ang Mysterious Heaven Palace ay isang secret realm ng langit at lupa na isinilang na may langit at lupa. Hindi imposibleng mapanatili nito ang ilang bagay mula sa simula ng langit at lupa. Hindi katakatakang sinabi ni Sheng Yuzo na hanggat ang mga peking emperor na lumahok sa Great Dao Battle ay hindi naging Great Emperor, ang kanilang lakas ay tataas ng gusto hanggat maaari silang makalabas ng buhay. Ang worldly elixir na ito ay walang alinlangan na isang magandang bagay na maaaring magpapataas ng lakas ng isang tao ng walang anumang pag-aalala. Si Yang Yan lamang ay maaaring hindi makakuha ng ganoong kayamanan. Kung ito ay natuklasan ng half-saint, magkakaroon ng isang matinding labanan. Kahit na natuklasan ito ng iba pang mga peking emperor, magkakaroon ng ilang problema. Matapos malaman na maaaring ito ang worldly elixir, agad na binilisan ni Yang Kai at sumugod kasama si Bing Yun. Naging payapa ang paglalakbay. Kalahating araw lang ang inabot nila bago makarating sa kanilang destinasyon. Natagpuan ni na Yang Yan at Ding ang pool ng worldly elixir sa isang kagubatan. Ang mga malalaking puno ay makikita sa lahat ng dako sa kagubatan. Isang lugar lang ang walang laman. Sa gitna ng kagubatan, mayroong isang kahoy na istaka na halos 10 metro ang lapad. Ang kahoy na istaka ay guwang at naging pool. Ang gatas na puting likido sa pool ay maaaring ang worldly elixir. Siyempre, hula lang ito ni Yang Yan. Pagkatapos ng lahat, bago masira ang forma sayon, hindi niya matiyak kung ano ang nasa pool. Gayunpaman, kahit na hindi ito ang worldly elixir, tiyak na ito ay isang bagay na magiging lubhang kapakipakinabang sa mga peking emperor.